na wala ka mo ba? Ikaw ano? Nagkakunya ko sa horong mo eh. Wala. Tama mo nga. Sana video ka ko ako di video ka. Sana berada ka ng kenangan ng ito untuk betul. Ate pala lang. Ugap ka ng mau mo, mo mo. Si Combes. Kasi ikaw yun. Budiyan na lang. Combes.